Andito si... Kinikilig si Jello. Kinikilig si Jello. Or ako. Kasi hindi ko talaga ma-open yung messages. Sobrang fail. Wait. What a fail. Nandito po si Ate Quincy. Bahala siya dyan. Fave memory with Chico. Siguro paglabas ko na nung house. Kasi, ayun, wait lang. Wait, baka pagalitan nyo na naman ako na nagpo-phone ako. Pero wala na akong ka-text ngayon. I-check ko lang yung replies. Pero, ayaw talaga. Nag-comment si Quincy. Ano sinabi ni Quincy? Ano na naman sinabi ni Quincy? Thoughts about Ralph Gale. Siyempre, Ralph Gale ako. Nung sa house, chismosa ako about sa mga love life stuff. So, ako lagi nagtutok kay Ralph, nagtutok kay Gale, tapos ikakalat ko yung mga sinabi sa isa't isa. Para may mangyari. Oh, na-open ko na pala. And, yeah. I think I have like 30 minutes left. Quincy left the live stream. Kasi inaway ko na... Ayun, na-open ko na pala.